Hindi ko na kailangan magpakilala. Hindi na po. Alam niyo, believe na believe ako talaga sa kanya. Kasi, yung sinidilig, kahit na nasa kanya na lahat, grabe, sobrang comfortable niya. Tsaka, baliwala sa kanya kung ano sabi ng babae. Pag bet niya. The truth is, I can't stop thinking about you. Kaya kanina akala ko na... Akala mo, anak, okay lang na bastusin mo po? Okay lang kasi babayaran mo pagkatapos. Nakuha mo dati. Nakukuha mo ulit ngayon. Pilitan akong gawin yung dahil na nangyari ko. Kaya, pwede ba? Umalis ka na lang. Look, I'm sorry. Okay, I'm sorry. Alam ko na kasalanan ko sa'yo. But believe me, I have feelings for you. And all I'm asking for is a chance. A chance to get to know you better. That's it. Hindi ito kakalimutan na ito dahil kapayaran kita kahit magkano. Basta ko lang kung makakalimutan. Basta ako. Hindi nangyari ito. Basta ko lang. Ano ko magsusunod sa Diyos? Hapos na ng pulis. Kakasulat ko din. Magsusunod ka ng pera. Hindi ko. Basta kung magka-problema, alam ko kung sabihin ka natin. Okay na yan. Kaya ko dyan. Nakapag-usap na kami. Salamat po sa pagkain mo. Ano ba? Ma, huwag natin pressurein si Fatima. At sinabi ko din sa kanya na I'm willing to wait. Pumahal siya na manligaw ako. Itinuturing na pangalawang magulang sa paaralan. Nakapasa po ako. Salamat po. Matakot na dito ako. Kaya na talagang favorite ang mga estudyante natin. Dahil ang pagiging ina, Para sa iyo, ikaw ang magiging baby ko forever. Lagi kang magpakatatag na. Paano mo nila? Ma'am, may nagnakot mo ng PDA funds namin sa bag ko. Pati ba nilakaw ginagawa mo? Ano ba nangyayari sa buhay ko? Ano yung bata? hindi lang nasusukat sa dugo. Hindi mangyayari yung kay Angel kung nakita lang sa akin. Anak ko sa Raisa. Eh, paano ako? Minahal ko si Angel na parang akin, pero wala pa rin akong karapatan. Nakita nga siya ng apo ko eh. Nakikipag-inuman. Puro lalaki ang kasama. Angel! Angel! Nilipit na ako! Sabihin na, hindi mo kasalanan. Ako wala. Kasalanan. Gawin ko ang lahat para managot sila. Mananagot sila sa lahat ng ginawa nila. MMK, Sabado, 8:30 p.m. Uwi na ang saya at inspirasyon.
pamamanhid at tusok-tusok, take doctor-prescribed Neurobion. It's 4 times B12 versus a generic B vitamins brand. Helps relieve the symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurobion. Ako ba ba si Pawis? Ang asin niya? Ha? Sa sobrang sarap ng black coffee na may dark roast at light roast beans. Parang sumasarap na lahat. Nescafe Classic, ang black coffee na pinakamasarap sa napaksarap. Puti, pawis, at amoy araw. Yan ang mga mansyang inuuli nila. O di na lang may Braze 3 Wash Pack. Nagtatanggal ng mansya sa unang babad pa lang. Sige sa mansya, Braze 3 Wash Pack. Ano man lutuin, confident na tayo masarapin. With all-in-one Vati Magic Sarap. Kaya naman ang pamilya, magpapa. It's magic! Sa McDo, pamilya kami. During my time at McDo, integrity was part of the everyday work. McDonald's trained me and gave me opportunities how I can be the best version of myself. Sister instant would be, tell me to have a wow. Instant would be, sister would be, tell me to have a wow. Instant would be, instant heat in 2 minutes. Madalas pagod kapag diabetic. Hindi na ako gano'n. New Cerna with a unique triple control system helps control blood sugar levels up to 90% of the time for steady energy. Basta may tulong ng Lucerna, in control ka. Ano yung labas sa lima? Halos extra big. Lalaman sa dami. Halos extra big sa sarap. Halos extra big sa kusot. Wow, stop ang kusot. Dito na sa longga. Halos extra big. Dito na. Madating na sumama, malinis na ba lahat? Yung pa rin nalamaan. Ha? Mababad ko ba sa big? Extra pa. Ang kalang states of germs. That is a big formula. Linis na? Kailan ba talaga mahal? Donuts, unstoppable. I believe skin confidence starts with what you take inside. And no one knows my skin like my Wrigley. Powerfully works from deep within to help boost collagen and enhance skin. Join us and get that Myra skin confidence. You know, right? This is Hello, anak. Sakto ba? Walang nakakalabas sa siguristang mommy. Advance sa lahat, pati sa ubo. Kaya Solus Advanced Dapat. Magaling maglinis ng locks. Kaya mabilis ng dagawin sa ubo. para sa siguristang tulad ko, Solux Advance. Magaling maglinis, advance magpagaling. Hinap yan. Anong ang choice mo? Sarap! Spicy at sweet and extra hot. Only sa brown crackers. Choose your own. Ang sipag, kailangan may pinag-uugutan. Topico Black 3-in-1. Buhay! Why? Buhay! Topico Black 3-in-1. Ang kape para buhay ang loob ko. Puti, pawis, at amoy araw. Yan ang mga mansyang inuuli nila. O di na lang may Braze 3 Wash Pack. Nagtatanggal ng mansya sa unang babad pa lang. Sige sa mansya, Braze 3 Wash Pack. Ready to enjoy more chicken choice moments? Isa pa. Isa pa. Chicken Joy. Try the new Chicken Joy Puffy Bears. Your playground? Now online. Bet88 has over 1,500 games. A secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte to. Bet88.ph. Does damage build up in your hair? Say no more. Dove Hyacin Treatment Mask with Hyaluron Ceramide penetrates hair strands to reverse 10 signs of damage buildup. Stronger, smoother hair. I love it. Dove Intense Repair.
will make you feel free. Yes, yung parang, oo nga, may nagkakaroon. Ang daming halang ito kung ako to. At reality. Oo, it's nice to be able to watch this film and get a glimpse of what lies ahead for you in the future. Lalabas ka, sinihan na iba kang tingin sa mundo. Kapag hindi ka pa nagdadaan sa kung mo kind of label, I don't think you have lived yet. It's something that will happen to all of us. May diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Mom, Vivalite. From Faisal. Sobrang init. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Mom, Vivalite. From Faisal. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. When you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. Bet88.ph. Pag-umay sa kailan? Sunsilk Anti-Dandruff. Ready na? Anong problema? Pagod na ako. Sa hair problems ko. Pagod na akong mag-dandruff. At pagod na ako sa dry and weak hair. Girl, cut the drama. Use Sunsilk Anti-Dandruff, a 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smoothen hair. Okay? Pagod na akong maging maganda. Ganda, dandruff na, healthy, smooth hair pa with Sunsilk. Today, let's make our own version of tuna bibimbap using San Marino corn tuna Spanish style. Sip-sip, sarap, sulit. Ang sarap ng sweet and spicy flavor ng tuna. Mag-switch na sa San Marino Corn Tuna. Nilagnat si baby. Sakto na ba ito? Mommy, mag-Kepra no shake formula ka. Lagi consistent ang dose, kaya no worries. Fast take, no shake. Ang galing ng Kepra. From Faisal. Pagdating sa lagnat, mag no shake formula, Kepra. Lagi consistent ang dose, kaya no worries. Dahil 100% dissolved paracetamol. No shake formula, Kepra. Fast take, no shake. Ang galing ng Kepra. From Faisal. It will make you feel free. Yes, yung parang, oo nga, may nagkakaroon. Ang daming halang ito kung ako to. At reality. Oo, it's nice to be able to watch this film and get a glimpse of what lies ahead for you in the future. Lalabas ka, sinihan na iba kang tingin sa mundo. Kapag hindi ka pa nagdadaan sa kung kind of label, I don't think you have lived yet. It's something that will happen to all of us. Nasa Bingo Plus na ang bagong Pinoy Dropbox. Naka-livestream anytime, anywhere. Pwede ka manalo ng limpak-limpak na premyo. Kaya download the app or play through bingoplus.com na. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermature Scalp with Scalp Hair Actives removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. May matatanggap na yung bigas sa Darbuan. Salamat po sa inyo. Thank you, Daddy. Thank you. Upload ka mga yan. Manood ko sa TV. Grabe ka naman. Huwag kang magsalita ng ganyan. Alam mo ba, masama na magkakalat ka ng fake news kasi cyber libel yun. Pwede ka namin kasuhan. Ano cyber libel? Wala naman tayo sa internet. At saka anong fake news? Hindi ka nga alam naman ng TV. Alam na ng buong bansa yung mga kalokohan nyo. Hoy! Hindi mo alam kung anong pinagsasabi mo. Dito, wala. Huwag mo lang pakulo. Okay lang yan. Okay lang yan. Kuya, ano? Ano pangalan mo? Bado,
Badong. Badong. Dapat, hindi ka naniniwala sa lahat ng nababalitaan mo at napapanood mo sa TV kasi hindi yun lahat totoo. No? Pakinggan mo sila. Diba? Nagbabalita lang mga yan para siraan kami. Kasi kung totoo yan, punta ba kami dito? Sasadyain ba namin sila at hindi? Tsaka, may nakikita ka bang grounds? May nakikita ka bang mga nakamili dito? Wala. Oo. Alam mo, mabait lang talaga kaming mga gerero. Pero sa mga kalaban, sa mga kababaihan na mahirap. Parang ka na sa kotse, ma. Sige, sunod. See you later, ma. Parang awa niyo na po, hindi po ako sasaktan. Ayaw ko pa pong mamatay. Congressman, parang awa niyo na po, hindi po ako sasaktan. Dala lang. Boys. Sinabi ko naman sa'yo, takutin mo lang, di ba? Ano sabi mo? Hindi po ako sasaktan, sir. Sasaktan. Kaya tayo mo natin. Tayo mo natin. Nakala mo sa akin, ha? Hindi po. Mamatay tao. Hindi po. Grabe ka naman. Oo, ganun. Ano pangalan mo? Badong po. Badong. Okay. Ano mong badong? Dapat iniingatan natin yung mga salita na pinipitawan natin. Ha? Kapag walang pruweba, ibig sabihin, hindi nangyari. Sa susunod na maririnig ko yung pangalan mo, Badong. Ako mas malala yung abutin mo sa akin. Hindi na po. Hindi na? Hindi na po. Hindi na talaga. Opo. Good boy. That's a good boy. Ito ka mong pala yung ulo mo. See you around, Badong. Worry about ma. Asikas ko na yung headband na yun. Huwag mo sabihin. Hindi ko siya pinatay. Okay? Inausap ko na siya ng masinsinan. Jeez. For how long do we think it going back to this place? Just look at it, ma. It's disgusting. It's filthy, ma. Papa, dito tayo para sa'yo at dahil sa'yo. Kung ako lang bumalik sa lugar na to, no? Gaano ko naaalala. Ay, isipin mo na lang. Hindi sinabi ng totoong hindi mo mapatay na lang sa pagka-Prince Charlie mo. It's gotta be worth it, ma. Tara na. Let's go. Medyo nagtatakot ako pero hindi ako pwede pumasok dyan. Lahat ay mag-ingat. Kailangan natin ng tao, yung ma-influensya. Baka patayin niya rin ako. Tulong ako. Kumbara sa Lalo na sa lugar na lahat ay may tinatagong lihim. Ano, balak mo ba tumulong? Wala nang pag-asa ang isang yun. Pero kung gagawin natin sa dugo niyan, schedule ko. Parang pwede makaalam ko na hindi tayo sigurado. masama pa rin siya. Tingin ko, parang desperado din siya. Happiness. Weeknight, 7:15 p.m. Kahit anong takas. 1997, kaidaran ko lang pupuntahan si Jessica. Hindi ko si Jessica. Hindi ko po ako anak. Ano ko talaga meron kay anak si Jessica?
Why all of a sudden nagtutulungan sila? May magpapahama. Dito kami sa Orense Hospital. Ano nangyari kay nanay? Ito lang katapusan ng maliligayang araw nila. Ito sa kanila kung masasya. Pabutin yung mga polis doon for traffic. Princess, bakit nandun si Oscar Jimenez sa labas? Bakit may mga pulis dito? Good evening, Ma'am Rakaterang Bisdak, Cherry Pagapusdan, Suju Sakar, Teresa Giling, And Mr. Pure Energy, Gary Valenciano. Nagbabalik kasama ang mga bagong judge. Okay. Power Diva, Angeline Kiko. Record-breaking singer and songwriter Juan Carlos. O diba? Sila ang haharapin ng mga bagong Kitty Idols na pipili sa first ever Idol Kids Philippines. Abangan ngayong Hulyo. Dati ni Coco, hindi ba ang imposible man siya? Hindi kaya ng Plan X. Ang Ariel, kaya. Imposible man siya, tanggal yan ang Plan X Power Frame. Ito, saan? Imposible, kaya. You want great hair? Better do the chan. May sagot right here. Pantene Supplement Conditioner with low vitamin and collagen. Smooths out the chan easily for smoothness. It's not much, it's Pantene. Copico Blanca, the #1 creamy coffee in the Philippines. Neosyl milk makes it so creamy and control roasting gains to reduce the acidity. Make it gentle sa tummy. Copico Blanca, creamy and gentle sa tummy. Kaya-kaya ang Selecta Bestsellers 2-in-1. Cookies na lang. Cookies and cream and rocky roll. Si Daisy. May right na ganito. Kasi Daisy for kids. May right neck na nito. Kasi kami, mas mabigat bacon. May right neck na nito. Dahil gusto namin na gumaling kayo. Pag mag-inasal, si Kinasal, mapapasarap ang kain. Dahil sa iyong tamis at iyong lalaw, sold ka sa iyong sarap. Yan ang kain mag-inasal. Tara! Try to express langham, covered in stress, sis. Ang stress nakakaubos ng nutrients. Take stress tabs. Tulong na ibalik ang mga ng nutrients. Para F. Ganda ng gising ka. Minor warning, Johnson. Anong warning? Smoothies namin, more and more ang challenges. Kaya more and more dapat ang energy. Mayroong morning, after morning. Bill support, Basic nutrients. Nakapag-minor warning na ba? Let's go! Suju Sakar, More and more rinse with Di ko noon nalabas sa detergent lang. Baka may iwan pang germs. But Sunrox Color Safe. Expert kumatay ng up to 99.9% germs na di kaya kung detergent lang. Kulay at inis, ipagmalaki. With Sunrox Color Safe. Anyone? Uy, bigyan mo sa sugar. Suju Sakar, dito ako sa basketball. It's Nescafe May harang. Nescafe? Sugar-free? Huwag na magpigil sa Nescafe Sugar-Free with Stevia. Basketball is, Suju Sakar, basketball is live, highlights, 2 hours ago. Try Nescafe Sugar-Free in original and creamy white. pag di tama ang kinakain, O nagkakasakit. iniligap na yan. Basta! Ay nga nagkikata ka. Tuloy ang Siling Plus. Bulot para ang energy. 100% Succeed Plus araw-araw. Ay, nilagyan. Suju Sakar, nilalagari mo lang yung
main channel mo doon sa kabila. Ready? Let's go. Buy it, sip it, slurp it, Ayos. drink it. Just add zero. Buy it, sip it, crunch it. Just add zero. Buy it, sip it, drink it. Just add zero. Good day for a date. Bad day for the date. Makadandruff yan. Head and shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Well shoulders. support. Good evening. Birch Bay 45. Malakas, depensa plus. Sa brain lakas, bone lakas, activity lakas, treatment lakas ng Birch Bay. Pili ako. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair with bioprotein care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Panatag ako. Sobrang sakit. Panatag ka, anak. From Taisho. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Panatag ako. Sobrang sakit. Panatag sa Flanax. From Taisho. Mami T. Look what a Similac Game School Good Faster evening, Learning Mami T. Similac Game School with added gangliosides supports faster brain connections for faster learning. Mag-hairstyle tayo for the show. Ano pa ba hair ko? Let's grow it! Sums Up Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sums Up! Your playground? Now online. The page has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang paper fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Let's create the page. Pagkubay sa kailan. Palis ng dito sa kailangan. Tikman ang tataksa. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermacare Scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and Playing moisturizes gospel. for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Harang agad, boss. Hair fall recovery. Yan, boss, oh. Yes, yung parang Gospel. Nadang ito ako mo. At reality. Oo. It's nice to be able to watch this film and get a glimpse of what lies ahead for you. And then, maglalabas ka, sinihan na, may iba kang tingin sa Hello, Sergio Socar. It's something that will happen to all of us. Sana channel, main channel mo, Sergio Socar. Mag-ingat sa dehydration. Doon sa kabila. Viva Life is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration. Mag-Viva Life. Doon yata sa kabila, tumatambay. Ingat sa dehydration. Mag-Viva Life. Viva Life is most prescribed to help prevent dehydration. Ma'am Rakiterang Bisdak. Good evening. From Taisho. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with one of the best sauce. Playing gospel. That tastes like a good deal. Happy birthday, Gospel. Sums Up with active infusion. Like oils, vitamins, and proteins para always smoother hair na may parang nakakagigil. Boss G, good evening. Sums Up with active infusion.
Swerte na lang. Kung gusto chikinig mo na, pause lang muna. Dahil ang change dapat, fun lang. Ang programa nito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Oh! Dito kayo lahat! Ang dami taong nagugulo dun sa labas, tapos may tumatlak sa lamesa at ano nangyayari? Pumunta rin si Congressman Lagi dito. Dito kay Fatima. Kaya nakarating ng so. Naman si Fatima! Congressman na yun ah! Anong sinubos mo? Ha? Ako naman sasagutin yun. Yung nasa seryosohin. Pero seryoso sa iyo. Oo. Saan mo siya nakilala? Kliyente ko sa trabaho. Love at first sight. Ano nung mabait si Congressman? Mayaman. Ang makapangyarihan din. Sa totoo lang, swerte mong anak dahil ikaw ang pinili niyang ligawan. Kasi maaaring naman siyang nandito sa iba, yung mga kauli niya. Yung sosyal, yung mayaman. Pero ikaw talagang pinili niyang ligawan. Hindi ako dyan ang anak mo. Ano naman ang pamimigay doon? Hindi mo kakilala ng tao. Asan yung sinasabi niyo? Ang masusunod ko ang sinasabi ng kasungkot. Tama si Fatima. Walang pwedeng lumis sa puso niya. Pag-ibig ang pinag-uusapan natin. Pinapakasot niya. Hindi madali mabilis magpasya kung sino mamahal niya. Bakit mahal na mahal kita? At hindi ako nagsisising pinakasalan kita. Ay, Pero sa Maaga. akin, ng pagmamahal na ito. maaga si Inday natapos. Hindi ba dapat magpakatotoo at magpakapraktikal tayo? Dahil sigurado ako na nagugutom tayo, na gusto ka, Congressman, na napakaswerte mo kung magkatuluyan kayo. Anak, sa panahon ito, anong halaga ng pag-ibig sa kumakalam ng sikmura? Dami naman tayo ah, pag naging matino ang kinabukasan ni Fatima. Ganun na yun, anak. Sobrang dami nangyari ngayong araw na to. Kaya nga eh. Kanina rin, mawamatid tayo. Tapos ngayon, baka maging vice mayor pa sa Tanggol. Tanggol, naniniwala kami sa'yo. Tumakbo ka man o hindi man mapipigilan ang hangarin mo. Tumulong sa mga mahirap at maayos mo. Kaya kung anong desisyon mo, susuporta kami. Hayaan muna natin si Tanggol makapagising. Para sa bagong mundong naghihintay sa kanya. Hindi ko naman po masundo kung anong nasama eh. Wala na kami ng oportunidad, kaya nagagawa ko yun. Parang ang mukha mo ah. Pero dito, dala mo dito. Magsisi ka man. Uli na ang Tanggol. Kinakailangan pagbayaran mo na ang kasama.
o papatayin kita. Bakit lagi parang pagkakaroon? Ang tinutulang parang lumahan ulit. Nasa sa'yo yun. Ikaw ang mag-decision kung gaano ka nagkapulit sa kama. O kung tama o maingat ka sa pag-aalis. Marami akong ginawang mga sama ito. Katarang-talong. Siguro ngayon tao pa lang bago kami tayo. At lumuha ng kabutihan sa ating kapwa. Kaya ito ang pagkakataon. Para kahit pa paano makatulong tayo. Minsan lang po ang pagkakataon sa buhay natin na may isang tao na nagpalasakit sa atin para tulungan tayo magpasimula at magkaroon ng magandang buhay. Iisip niyo gaano tayo pera natin. Kung sa sarili niyo naman utang. Dapat itulong natin sa mga tao na kailangan. Kahit ano pa sa kailan naramdaman mo sa kanila. Babalikan natin sila ng ulihan. Ito na ang gagawa ng dito sa atin. Dahil mo pa mga politiko. Basta lakas ng ating kapit sa Manila, kung sila noon ang ayos na yun. Hindi na talaga tayo napapalag mo yun. Hindi yung iisip mo kamano ng mga tao. Gusto mo kong magpatuloy pa rin yung mga sistema na ginagawa. Gusto mo pa rin bang magpatuloy yung hihila na binatagas na mga kababayan natin. Wala naman talaga ako nagpapalagi sa akin. Pero kung gagawin ko rin yun, gagawin ko rin alam kung may tutulong sa mga tao. Hindi para protektahan ang sarili ng interes. Hindi na ba nila sa akin ang Quiapo? Wala pa rin baka tao. Kaya kailangan sa akserto at naranasan. Kahit minsan, wala akong nakitang magbabago. Ang mayaman at mga pangyarihan ng lalo ang sumayaman. At kaming mga mahihirap, mas lalo lang kami nalulunod sa kahirapan. Kaya marami sa amin na kinakailangan kumapit sa kagaling. Para umahon at magbago ang buhay. Tama sila. Hindi na dapat dalasin ng iba ang tinanas namin. Kailangan ba ito ulang mali? At punong na pamangalakad ang gobyerno. Kailangan may magbago ng sistema. Alam ko, hindi maging madali ang pagpasok sa politika. Lalo pa rin naayos kong gusto pamilya ko at sa sarili. Pero kung ito ang simula ng pagbabago, sige. Tinatanggap ko nga ako. Tatakbo ako. Masyadong mensyonado. Sobrang kinakain ko ng konsensya mo. Kung ako lulukohin niyo, okay naman konsensya mo. Andito ka na, Joe. Ang sarap. Ego na lang ako. If you don't mind me asking, what do you do for a living? George! Manuel Aguilar. Nakaharap po mismo yung tao. Nakikwento na namin yung grito niya. Kilulong bang tao to? Patikim! Ang lasa! Ilan sa tulog? Yaman! Baka na yun yung base! Mas proud ka sa linis ko! Tanggal sa mo! Pero sa ko ng base! Isang pata! Isang kaputa! Hey guys, I'm here with Kate and Bea! Bad time niya kasi. Nakadadraf yan. Use Head and Shoulders. Tanggal ang dandruff that causes kape. Katigon for good. Dahil 100% dandruff-free ka. Ang batang maliban. Beer brand ka muna. Di susuko. Ang batang maliban. Tuloy ang ibigay mga anak. Pero, May chika sa chicken takdo. Rice? Wait, rice? Mas malaki na, mas pinasarap pa ang chicken takdo. 99 pesos lang. Mas try pa. Even on a heavy flow day?
She can confidently go. Let's go. Let's go to the flow. Yes, girl. Thanks to Charmin Cotton Napkin for heavy flow. That's longer, cotton soft. With a quick absorb top sheet, she can walk to this continent. Let's go. Let's go. You got it. Let's go. Let's go. Let's go with the flow. With Charmin Cotton Napkin for heavy flow. No sugar-free pad. May bagong gigising sa'yo. Bagong Nescafe Original. May dark roast coffee. Puno ang aroma at sarap. Dama ang tapang na katawan at gising ang sibat. Bagong Nescafe Original. Lipat na. Yan ang nga eh. Nakadaling kulang sa B vitamins. Lalo na, may diabetes o high cholesterol. Dahil ito, Vanillar. Nilagyan. Ano bang lutuin? Confident na tayo masarapin with all-in-one Vati Magic Sarap. Kaya naman ang pamilya, pagkata. It's magic! Sakay na! Kaso ba kong pamilya dyan? Bigat ito, bigat! Hello, Sir Jusocor. Parang sursa kung mas bigatin pa. Mas bigatin, kaya mas malamok. With aging, nagkaka-muscle decay, which leads to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Sure Gold Strength Pro by HMB and YAG. Health is the cycle of strength. 30 years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Paano pag lumabo ng mata dito? Here with Second Optical Extra Care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Stop staring. Connecting with you, Dad. Nothing. Love your eyes. Get it off! Please don't get it! Ang authentic Japanese flavor ng Sansei at teriyaki sauce. Kaya mo ng teriyaki in 3 steps. Say ko, di ba? Ito ang Sansei at teriyaki sauce. Ganito pang international. Ang sunod ito ng import quality sauce. Oh, kita naman! Lunch? Budget ko dito lang ha. Pero ang sarap sana ang dito. Got you! All new Jollibee Chicken Filet. So pretty! So saucy! 69 lang. Gayon, compute hanggang sundo. Gamit twist. Ang may kiloming fanita. Dahil sa pinakabagat, surf back on fresh and groom. Free times away polish shield. Kaya kahit pawis. Always surf back on fresh and blue. Having June Tana takes your favorite artist, G? Wait, ano yun ang bento? Once in a lifetime to, girl. I choose my family. Ikaw, what's your true? Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Ano ito ba hair ko? Let's grow it! Sums up strong and long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sums up! Nilagnat si baby. Sakto na ba ito? Mommy, mag-Kepa No Shake formula ka. Lagi kang susunod loose, kaya no worries. Fast take, no shake, ang galing ng Debra. Profession. Okay na kaya mag-shake ko? Mommy, para wala nang hula-hula, mag-Debra Dose formula ka. Laging consistent ang dose, kaya no worries. Was doctor prescribed her sample brand to children. Fast take, no shake, ang galing ng Debra. Profession. Big day for Bobby. Lemon square cheesecake, big. 40% bigger. Bobby's Bobby, what's up? Big Robin, big wins. 6 na fresh eggs and milk with the milky cheese sarap na nakakapasok. Lemon square cheesecake, big. Does damage build up in your hair? Say no more. Dove Hyaluronide Treatment Mask with Hyaluron-Ceramide. Lisa Vlogs, good Reverse evening. 10 signs of damage buildup. Stronger, smoother hair. I love it. Dove Intense Repair. Ma'am Lisa, mamaya na ako mag-play sa inyo ha. Isa lang kasi yung phone ko.
Naiwan sa opisina, laptop ko. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. Kaya isa lang ang, About something you dalawa lang ginagamit ko ngayon. Yung any sports. isa, naka-play. Tapos yung isa sa live. Slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones. Get 1.5 times faster growth. Mamaya na. Increase. Mamaya na ako mag-play Ma'am Lisa. Sir, dyan sa car. Mamaya na din ako mag-play ulit sa iyo ha, sir. Active infusion at lemon oil. Thank you so much. Para obvious smooth hair na may bawang nakakapigil. Walang makakapigil. Action! Sunset with active infusion. Today, let's make our own version of tuna bibimbap using San Marino corn tuna Spanish snack. Thank you, Sis Lisa. Na sweet and spicy flavor ng tuna. Mag-switch na to San Marino corn tuna. Alright! Sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with a real cause of pain. With care. Panatan ko. Sobrang sakit. Panatag sa Flanax from Kaisho. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with a real cause of pain. With care. Kaya panatan ako. Sobrang sakit. Panatag sa Flanax from Kaisho. It will make you feel yes, yung parang, oo nga, nadang tono ako doon. Reality. Oo. It's nice to be able to watch this and get a glimpse of what lies ahead for you in the future. Lalabas ka, isinihan na, iba ka Kapag hindi ka ba nagdadaan sa only we know kind of label, I don't think you have to. It's something that will happen to all of us. Bakit masaya ang kalendaryo? Bakit? Kasi marami siyang date! Sa saya niyo, kapakuli! Kapil, kapil, Yusef! Your playground? Now online. At the Pay has over 1,500 games. Secure, fast gameplays. Meron pang free for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet.page. straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair with bioprotein care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. Agol, mukhang hindi ka nakatulog ah. Napuyat ka ba? Nakapag-desisyon ka na ba? Thank you, Sis Lisa. Pinag-isipan ko mabuti lahat ng mga sinabi niyo ngayon. Tama kayo eh. Marami ng politiko ulit yan. Pero minsan, hindi nagbago ang buhay ng mga Pilipino. Sa lugar natin sa Quiapo, marami mga politiko na lagi nangangako. True. Pero lahat ng mga pangako nila. Maraming politiko ang nangangako, nanampako. Kaya napag-isip ko, kung gusto ko talaga maging maayos ang bayan natin, kinakailangan kumilos ako. Nakapag-desisyon na ako. Natatakbo ko bilang Vice Mayor ni Olivia Guerrero. Gusto ko, ako ang muli ng lahat ng mga tao makakasama namin sa
Sa usapan ngayon, namin na wala nagtiwala sa mga Guerrero. Wala naman akong makapalit ako itong malaban sa akin. Kaya para kung biglang may sumulpo. Tatakbo lang ako kapag kilala ko ang lahat ng mga kasama sa partido. Yung may alam sa pagpuli na papasukan nila, yung mga taong magsisilbi sa bayan. Basta Don Julio, ang anak ko ang tatakbong congressman. Pasensya na po, Vice Mayor. May naisip na po sa kung tao para sa posisyon na yan. Ano? Si Inigo ang tatakbo bilang congressman. FPJ's Batang Quiapo. Tomas, you're my lighter guy. Nandito ako kasi pinili ko. Kaya isa na lang yung gusto. At yun na yung naging masaya ka. Congratulations! Thank you, Sir Jusakar, sa paharang. Sa hero. Ay, kay Ma'am Lisa pala. Alfredo Mix Vlog, thank you so much. Balitaan namin, pero huwag na natin pag-aksaya ng oras. Gusto ko lang ipaalala sa inyo. Kamusta na, Sir Alfredo? Ay, mas malaki pa kaysa sa ating lahat. Doon ang atensyon natin. Ako, wala sinabi ko sa inyo. Long time no hear you. Tunax, Vix TV, good evening. Thank you. Alfredo Tunax. Ang liit mo pa dito. Ako, kwento mo nga yung litrato natin na yun. Ay naku, yan yung ano, nagkukulitan kayo. Nakapatihulog kayo dun sa burol. Saya-saya nyo eh. Oh. Isang Wait, teka lang. Meron akong sahog ng pangpinipikan. Hindi ba? Paborito mo yung John. Di ba? At Diego na lang. Diego. Ako, Diego, binago ng pangalan. Oh, Diego. Parang yung bayani. Ay, matapang yun. Maganda, maganda. Oo. Ay, si Luis yan. Anak-anakan namin dito. Apo yan ni Doming. Naalala mo pa si Ka Doming? Wala na akong maalala eh. Bukod sa may kapatid ako. Tapos meron akong suot sa bonin. Yan, yan yun. Bigay yan ni Manong Andres mo. Oo nga. Tapos, kumakaway ako. Basta wala na ako. Yun lang ko inaalala ko eh. Okay lang po kayo? Sorry, sorry. Sorry ha. Masyado bang nakatitig sa'yo kasi... kasi... Hindi ako makapaniwala. Andito ka na doon sa harap mo. Ay, isipin ni Manong Jun. Kay Manong Diego pala na ano, masyado kayo umiyakin. Bakit umiyak ako? Opo, hindi po. Magluto na po tayo. Tara po. Grabe lang. Mas maganda nito mag-iisip kayo. Sa labas tayo kumain, no? Yun! Sa labas tayo kumain.
tayo. Ito. Sige, sandali lang ako. Hindi na aalis yan ako. Itatali ko lang. Sandali lang. Listo. Wala eh. Dapat sa bahay namin na kailan eh. Akin yung lalaki. Dok, hindi mo naman sinabi sa akin yung ganito. Oo, why not? Gusto ko pang kakwentuhan ng malaki ko. Oo. Hayaan mo na, Gab. Meron talaga akong magnet na personality. Kaya maraming gusto makipagkaibigan sa akin. Diba? Tara, kain mo tayo. Tayo mo mga grasya. Sige, go ahead. Saan ko? Tara. Na. Ano yan? Is? I understand. I just wanted to say something. I'm really so happy. Kasi mukhang mabait tong si Tomas. And at least I know na magiging mabuti tong brother-in-law ng baby namin. Hala. Oo nga, ganyan. Nakakaya. Boss G. Alala mo ba yung bahay natin dati? Isa may palayan? Boss G. Boss Bell pala. Dan, 11, Betuse. Kaya lang, inakaw ng mga manalastas. Yun ang nagpatuloy ng araw na kinagkami yung lupa natin sa Putubi. Doon nga nabaril at napabayan naman. Pero John, ano ba? Hanggang sa ulan hininga niya, ikaw nasa isip niya. Pamilya mo sa akin, hanapan ka. Sir, sa car dito ako sa Chesa versus Mentors. 4 days ago, ay may harang sir sa car. One hand online. Saan natin maibalik? Eh kaso siyempre, kailangan pa mo dito. Saan tumuro eh. Malaki-laki yun. And Del What did you Monte. start doing? Del Monte Kitchenomics. Ang kuya mo eh, bakit dito, bakit dyan? Eh kung anong mapagkakataan, hindi man ako mapili. Pero hindi mo natatanong. ha? Playing, search sa car. Sundalo yan. Sundalo ka. Pero natanggal ako sa servisyo eh. Eh,
Kasi na, nagiging yung paningin niya dun sa nakakapay sa ama ninyo. Ako lang, sa labas. Hindi mo na yun. At ito na ako ngayon. Sorry to hear that. Yun tayo. Next time. Ikaw ba, Jun? Ikaw. Kwento mo naman kami. Kamusta ka ba? Itinuturing na pangalawang magulang sa paaralan. Nakapasa po ako. Salamat po. Favorite ng mga estudyante natin. Dahil ang pagiging ina, Ikaw ang magiging baby ko. Boss G. Mom, ginagamit ko ng PTA funds namin sa pag-book. Ba't di ba ninakaw ginagawa mo? Ano nangyayari sa buhay ko? Ano yung bakit? hindi lang nasusukat sa dugo. Hindi mangyayari ng Angel kung nakinig ka lang sa akin. Anak ko sa Marisa. Eh, paano ako? Minahal ko si Angel na parang akin. Pero wala ka rin akong karamatan. Nakita nga siya ng apo ko eh. Nakikipag-inuman. Puro lalaki ang kasama. Angel! Angel! Sabihin niya kung ko talaga na kung wala. Gawin ko ang lahat para managot sila. Mananagot sila sa lahat ng ginawa nila. MMK, silent treat. Nanood naman siya. Pinashin na. Kinaskus mo pa. Fresh to new L'Oreal Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang tadya. No rekuskus sa washing machine. 750 lang per wash ang L'Oreal Liquid. Mas hirap ka sa sa'yo. Kaya ka sa sino. Ang start ng dishwashing na try mo na. Gator 3X Clean Power. Sa mata. Ito yun ako ah. Sa makinig sa'yo. Ay, pala. Nag-enjoy. Gator 3X Clean Power. Ang chicken lock to. Much malaki na. Much pinasarap pa. But for you! 99 pesos lang. From the #1 multivitamin brand, Central Units Gummies. Multivitamin gummies, so yummy! Full of nutrients for growing kids. Di ba pala, ang Central Kids ang ito, parang yung pagkakas ang mabilis. Ano mang yaduin, confident ka kahit masarapin with all-in-one magic sarap. Kaya naman ang pamilya, pagpapa, is magic! Every Filipino deserves a gentlest care down there. Not that. We share. Our gentlest care, we Shopify. See for every Filipino. Gentlest care for every day. Our gentlest care for every Filipina. May bagong gigising sa'yo. Bagong Nescafe Original. May dark roast coffee. Buo ang aroma at sarap. Dama ang tapang ng katawan at gising na isipan. Bagong Nescafe Original. Iba na. Nandito na ang totoong #1. Ako at ang Silio Fantastic Tocino. Gawa ito sa 100% young pork, kaya may tamang lambot at sarap ng tocino. Ay! Eksena ka! Fantastic! Ang #1! CDO. Ay, tumatulog ako. Show how much you care every day. Green Cross Daily Care. Germ protection na may skin vitamins and up to 5 hours na moisture lock. Green Cross Daily Care. Every day I care. Ang ganda nito, alin, may gagaling pa sa tulong ng new laptop 3 Plus. May nagtatij ay tulong para nagtagaling. Wala ko ng sukli. Galing-galing! Parang Viva Plus sa tulong ng laptop 3 Plus. 30 years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Paano pag umabo ng mata dito? Iyo, Executive Hospital, Expert Care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Stop staring. Connecting with your dad. Okay, open up your eyes. Ready to enjoy more chicken choice moments? Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Take a drive.
enjoy from your parents. Nasanalo kasi. May right din ganito. Ang bokso. May right din ganito. Kasi kami, mas mali kasi. Ito. May right din na nito. Dahil gusto namin na bumalik kayo. Ba't ang kami pagtanghali, boss? Coffee. Sure, but not just any coffee. Dapat yung sobrang sarap na kape. Coffee ko brown. Sarap. Papa. Ikaw na. Sakang timpla na may sarap. Papa. Coffee ko brown. Sarap. Papa. Puti, pawis, at amoy araw. Yan ang mga mansyang inuuli nila. Puti na lang may Braised Pre-Wash Pack. Nagtatanggal ng mansya sa unang babad pa lang. Sige sa mansya, Braised Pre-Wash Pack. Gising na! Sa sarap ng Nissan Ramen. Fill your morning with good vibes. Pag Nissan Ramen, good vibes ang gising. Your playground, now online. FAPage has over 1,500 games of secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet88.ph. Does your anti-dandruff shampoo Full watch. Sedya sa car. with Scalp Care Actives? With harang. And moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. This is how it's done. I was so inspired because it talks about the little details of life. So little interactions and conversations. It's a surprising feeling that I haven't felt in a movie in a long time. To be honest, naiyak ko. Kasi very grounded and very real. The beauty is in its simplicity. It's in the quiet moments, the tension, yung ramdam na ramdam mo, yung nagpupapaw. First day taping! Oo, may last day ng buhok. Sunsilk with active infusion. Ang lalong oils, vitamins, and proteins para always smoother hair na may palang nakakapigil. Walang makakapigil. Action! Sunsilk with active infusion. Your playground, now online. FAPage has over 1,500 games of secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Mom Jean, Next TV, Build up in playing. your hair, say no more. Dove Hyaluronide Treatment Mask with Hyaluron Ceramide penetrates hair strands to reverse 10 signs of damage buildup. Stronger, smoother hair. I love it. Dove Intense Repair. This is how it's done. I was so inspired because it talks about the little details of life. So little interactions and conversations. So yun ako. It's a surprising feeling that I haven't felt in a movie. Gusto ko na To be matulog. honest, naiyak ko. Kasi very grounded and very real. The beauty is in its simplicity. It's in the quiet moments, the tension, yung ramdam na ramdam mo, yung nagpupapaw. Maximum purpose. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus. Malay mo, makakalaro na sa jackpot prize. The first online live streaming bingo sa Pinas. Pagpanalo sa Bingo Plus. Masaya! Sunsilk Anti-Dandruff. Ready na? Anong problema? Pagod na ako sa hair problems ko. Pagod na ako mag-dandruff. Pagod na ako sa dry and weak hair. Girl, cut the drama. Use Sunsilk Anti-Dandruff, a 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smooth hair. Okay? Pagod na akong maging maganda. Tanggal dandruff na healthy, smooth hair pa with Sunsilk. Sayang naman, oh. Hindi lubos. Masyaro na lang natin to. Wala po. O, sige. Sister Lobo. Excuse me, Hiro naman. Sa mga nagisa. Sobrang busog ako eh. Kaya nag-ios mo na ako sa labasan. Sige po. Dad. Bakit nangyari sa dinner na to? Wala ba ito nangyari?
Oo nga, medyo masikip na sa akin. Kanina. Wala sa lawsuit na rin. Parang totoo. Parang totoo. Natulog na ako. Nung nawala ako, medyo Harang, Ma'am Chin. Inaantok na ako, Ma'am Chin. Natulog ako sa sahig. Nahiga ako sa sahig, Ma'am Chin. siya nakasama ko. Until I was rescued. Nagugkog sa akin. Inaantok kasi ako Monday to Tuesday. Maaga akong kumising. Kasi may formation kami 7:30. So babawi ako bukas. Wednesday until Thursday, kahit na malate ako, alas 9. Okay lang, kasi nandun naman ako sa opisina. Natulog ako sa sahig, Ma'am Jenny, naantok na ako. Kasi, Nakatay din ako buong gabi. 2 araw, Monday to Tuesday, dapat makaalis na ako ng bahay, 5:30. Eventually, Para makahabol sa formation kasi checking attendance. May daily personnel accounting kami every Tuesday, Monday to Tuesday. Malayo pa yung opisina ko. Pero kailangan kong igising ng maaga pa. Ay nako, ang buhay. Matagal pa ang aking agony. 15 years pa kung tatapusin kong retirement age ko. Ang haba-haba pa. Habang haba pa ang lalakbayin ko, Ma'am Jean. Boss G, thank you so much. Hindi nagmamahal sa'yo. Sana makilala natin yung tao. Diba? Na makapagpasalamat naman kami siyempre. Tatapusin ko na lang, Ma'am Jean, Pwede naman. 9:21 pa lang. Muna agad sana, no? This is all you can eat. At ang totoo, yan ang ipapa na nakapagkita ko sa inyo. Oo naman. Eh, siyempre naman naiintindihan natin yun. Kaya lang. Ay, ikaw, kumain ka, sumain ka. Oo, sige. Dami na, oo. Ma'am Rakitera. Search sa car. Tapos na ako kanina, ha? Hindi na talaga i-file yung registration ng marriage ko. Tapos na ako play kanina, search sa car. May may naiwan akong dyan. Meron akong resibo. Tomas, Seven, pa lang. lahat ng gamit mo. Ay, 7. 9:22 pa lang, Ma'am Jean. Tatapusin ko na. You're welcome, sir, sa car. Naiwan ko kasi yung laptop ko sa opisina kasi mabigat. Tinatamad ako magdala sa bahay, tapos ibalik ko naman pagka umaga. So, iniwan ko na lang. Lahat ay magpila. Kailangan natin ng tao, di ba influensya? Baka patayin niya rin ako. Lalo na sa lugar. Matagal din yung yung standing ovation ko kanina sa bus.
Mga almost 30 minutes. Kasi ang daming pasahero. Mostly, yung pasahero pauwi ng Canlaon City. So, nung mayroong bumaba doon sa Hagimit na area, doon na ako nakaupo. Part ng La Carlota. The mic is on and the stage is set. For the first time, ABS-CBN presents Idol Kids Philippines! Idol Kids Philippines. Idol Kids Philippines. Dati ni Coco, hindi ba ang imposible ng chat? Di kaya ng Brand X, ang Ariel, kaya! Imposible ng chat, basta ganyan ang X Power Free. Tita, nasaan? Imposible, kaya! Sergio Sacar, kaano-ano mo ba si Sir Rinaldo Churgos? From Pantene. Taga Iloilo. Strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Kasi pag kailangan may pinaghuhugulan. Topical Black 3-in-1. Buhay! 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 Topical Black 3-in-1. Ang kape para buhay ang loob ko. Pure Food Selection Meat. Pure Food Selection Meat. Now in square can. Deliciously meaty and juicy with flavors that hit right. Pure Food Selection Meat. Deliciousness squared. Para sa mga sisikang araw. Masarap na Ma'am sa Chin, asahan. still playing. Sa bahay. Para sa dreamhouse natin, ginagaling ang muli. Para sa mga inaasahan, asahan mo ang Skyflakes. Madalas pagod kapag diabetic. Hindi na ako ganoon. Naka-charge, Ma'am Jean. Kahit naka-charge yung phone ko, tuloy pa rin ang play. For steady energy. Basta may tulong ng Lucerna, in control ka. Ngayon, computer ang sunog gamit Luis. Ang may filming financial sa pinakabago. Surf ka, good fresh and grow. May 3 times amoy power shield, kaya tayo pawis. All new Surf ka, good fresh and glue. Lack of growth nutrients can slow down bone growth. Give him Finisher Late mo na ako, More growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth and 8 weeks. Also available for teens. Lunch. Budget ko dito lang ha. Pero ang sarap dito. Got you. All new Jollibee Chicken Filet. So pretty. So saucy. 69 lang. Tatamuhan na. Ay, pagod na. Eh, may homework pa. Kailangan ng papasiglaw. Base choice ham spread. Ooh, maluwing sarap ng real ham and farm fresh eggs. May omega 3 and 6. Kaya pampasigla na. Sige lang. Sarap ba? Tapos ng homework. Tsaka na. Base choice ham spread. Sa omega sigla. Hello, anak. Sakto ba? Nakatapos ko na. Walang nakakalungka sa siguristang mommy. Advance sa lahat, pati sa upo. Kaya Sobeys Advanced Dapat. Magaling mabilis ng rocks. Kaya mabilis ng gamit sa upo. Para sa sabay tulad ko, Sobeys Advance. Magaling mabilis. Advanced magpagaling. Binabyan. Try out this deliciously energizing factor. So small. So crunchy. That's the second protein air. These multi B-vitamins that help turn carbs into energy. Try Malcus. Pag mag-inasal, chikin-inasal, mapapasarap ang kain. Dahil sa iyong tamis at iyong linamnam, solve ka sa iyong sarap. Yan ang kain mag-inasal. Tara, From one version to another. We can become greater. Like the new Great Taste White. Ngayon mas creamy at mas makapit. Tamang timpla ng mas pinasarap. Lipat na sa mas pinasarap na Great Taste White. Sakit na! Kaso ba buong pamilya dyan? Bigatin tumibat! Parang surf na kung mas bigatin sa mas bigatin, kaya mas lumamoy. Surf Bacon. Ito kaya with Nor Liquid Seasoning. Lalo
what a Similac Game School Fast Learner do? Similac Game School, with added ganglia science, supports faster brain connections for faster learning. Hey guys, I'm here with Kate and Bea. Bad timing na kasi. Baka dandruff yan. Use Head & Shoulders. Tanggal ang dandruff with process kape. Katigaw for Daily sips and bites. 3-in-1? Uy, hindi na mo sa sugar. Hala, tingnan ulit. It's okay. It's Nescafe sugar-free. Nescafe? Sugar-free? Huwag na magpigil sa Nescafe Sugar-Free with Stevia. Masarap ng kape without sugar. Pwede na mag-coffee anytime. Try Nescafe Sugar-Free in original and creamy white. Padating na sa mama. Nalitis na ba lahat? Yung bali na naman. Han, mababag ko ba sa big? Topics dapat. Tanggalan stains and germs dahil sa Big Tummy. Linis na? Kailan ba talaga mahal? Doors unstoppable. Ready to enjoy more chicken choice moments? Isa pa ang chicken choy. Isa pa. Chicken choy. Try the new chicken choy from Foodlands. Ang hirap naman pag-ibig. Magkakalat ng sauce para isipasok sa ito at hindi nakagawin yung pagkakusan ng ulo. Superboy is here! Don't worry, may superhero ang washing machine natin. Breeze, more cleaning power. Mas tanggalan na siya, may fresh fragrance pa. Breeze. Mga gamit ko yan ah. Wafer ko yan ah. May original taste. Yan ang OG is wafers. Sarap ng Rich Choco Wafers in classic size and king size. Anak mo nga, listen wafer. Forever sarap ng bonding. It's the dance in the mood to take a chance. Get a podcast and make like a girl. One more high five, what's the line? Get it everywhere. Get it into the light, like shining light. Sabihin mo mas panalo ang pangarap mo pag may kasama. Ang saya! Sabihin ko mas may chance kang manalo. Anywhere, anytime. Panalo ka kuya. Sabihin ko mas panalo ka sa kaibigan at pangarap. Kapiling sa tuba at mga tagumpay. Sabihin ko mas nagkakaibigan. Kasama mo sa panalo. Ang Bingo Plus. Sa Bingo Plus, kasama ng maraming games ang maraming presyo. Sa panalo, ang Bingo Plus. Does your anti-dandruff shampoo leave in hair dry and weak? Don't dirty your scalp with Scalp Care Actives. Removes dandruff and moisturizes hair. For 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a good deal. Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Ano prepared ko? Let's grow it! Sums Up Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and vigor-lending as it grows long. How amazing! Sums Up! Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. When you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with the 88 Sports. That's 88.ph. Why change things up? Because I can. With Cream Silk's best ever damage repair. Made with keratin and collagen to deeply repair and renew each strand. So whatever the hairstyle, you have power over damage with Cream Silk Salon Expert Daily Treatment. This is how it's done. I was so inspired because somehow the little details so little interactions and conversations. It's a surprising feeling that I haven't felt in a long time. To
be honest, naiyak ko. Kasi very grounded and very real. The beauty is in its simplicity. It's in the quiet moments, the tension, yung ramdam na ramdam mo. Yun ang so powerful. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair with bioprotein care that penetrates hair strands, reversing the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse. Dove Ceramide Intense Repair. Naghahanap lang ako kasi ka masyadong pensyonado. Sa mga kinakaya ko ng konsensya ko. Ito naman, nung ako lulukohin niyo, okay naman konsensya mo. Hindi ko sabihin, kasi kung namatap mo kasi nagsalita pa ako. Hindi mo kumala, alam kong pwede kasal. Hindi naman, di ba? Nagpaanda pa ako mas papatay. Ito ang nakikita para hindi ka mo. You're doing this for God, di ba? Sir, bilisan niyo na lang kung pag-trust ng lahat kay God, sir. Yung nasa uso naman niya na hindi wala po dito. Kahit mo na lang po yung pwede mo ba, sir? Pwede na, no? Pwede mo ba kung may isang ilihin na kumalagaan na siya dito? Ayan. Sigurado ka ba? Nasasama-sama pa uwi kahit isang gabi lang? Sensya na ako. Kailangan ko lang po talaga mo. Dahil sa si Papa. Miss na miss kita ako eh. Kailan na po. Gusto siya, hindi ka nakikita rin. So, may kasi dito mo, bibisitahin natin si tatay. Tawagay lang tayo po yan. Ingat, ingat. Manuel Aguilar. Yes. Protektahan niya at itakas ng isang nationalist. Kahit tao siya ng kama. Jamie, you're saying that nakaharap mo mismo in the flesh. Ang kwento namin ng hindi. Siya ang dito sa kama. Ex-military. Hindi ka lang halapin dito. Tulong bang tao to? Dati mo siyang karong. Dati na-regal niya kami. Naalala mo sa gusto. Lahat ng ginagawa ko may purpose. Lahat ng kontrata ang ginawa natin. Lahat ng mission na ginawa natin. Simula kay Timor, sa Master List, sa Mayo, lahat yun. Dahil ipapakasakali ako. But it all leads down. All leads back to God. You know why? Dahil ang hinala ko, Manuel works for you. Tama ako. Konektado siya. Kahit ang takas. 1997,
Kailangan ko ng pagkatalo si Jessica. Iutos si Jessica. Why all of a sudden nag-treatment sila? Ito kami sorry sa hospital. Ano nangyari kay nanay? Ito na ang katapusan ng maligayang araw nila. Pagpunin yung mga pulis doon sa amin. Princess, bakit nandiyan si Oscar Jimenez sa labas? Bakit may mga pulis dito? Pinapunta ko si Hannah. Story. Ang down. May bonus 30% for that. Good day for a date. Lagay for a date. Makaganda ba yan? Head and shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and shoulders. Dok, lapit ako. Ang bawat biyahe ko, Dok, para makapagkami si Mari. Katulad mo ang Centrum Advance. May mas maraming nutrients complete from A to Z. Tulong para malakas ang puso, matibay ang resistensya, alaga ang mata, at buong katawan. Iyahalin din sa pangarap. Centrum Advance, alagang di magkukulan. Stress na ba? Relax muna. Learn Christmas is season. Switch to relax mode with C2 and try these exciting flavors. Dalandan, peach, and the new freeze melon. At first I was afraid, but ang lahat, pero sa ngiti sa Lord's. Now they're wanting for more. Sa McDo, pamilya kami. During my time at McDo, integrity was part of the everyday work. McDonald's trained me in giving opportunities how I can be the best version of myself. With aging, nagkakamuscle decay, which can lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Ensure Gold and strength from the HMB and Why Aging. Help build the cycle of strength. Sure, but not just let it go to happen. Kung sobrang sarap na kape, coffee ko brown. Sarap, papa. Sarap, coffee ko brown. Sarap, papa. Dad Competition Special with Latest Choice. With one nail with best quality ingredients, 100% farm fresh eggs. Wow! Latest Choice. Masakit ang likod mo. These might be warning signs that your mobility may be at risk. Try Andin Gold 5X. Clinically proven to obstructing bones, joints, and muscles. Make the difference in just 4 weeks. Sahig ko, di ba? Okay ka naman. I'm so proud of Tuli's milestone. At age 5, she gets to direct her own movie. This milestone started from her gifted brain, nurtured with Frodo. Needless Uy, glowing! Uy, glowing! Hindi mo pa pa. First sulfate yan. First sulfate. United Home First Sulfate Iron. Para healthy ang dugo. Healthy din ang logo. United Home First Sulfate. Sir Jessakar, thank you so much sa pagtambay. Naantok na ako, Sir Jessakar. Ano pa lang, 16 minutes more to go. Nagtatagal ng mancha. Sa unang babad pala, sige sa mancha. Brace 3 wash pack. Lunch. Budget ko dito lang ha. Pero ang sarap sana ako dito. Got you. Only Jollibee Chicken Fillet. So pretty. So saucy. 69 lang. Study of overvalue. So water. Ang sarap.
Bell 2, thank you so much. Antok na ko, boss. May bagong gigising sa'yo. Bagong Nescafe Original. May dark roast coffee. Buo ang aroma at sarap. Dama ang tapang ng katawan at gising na isipan. Bagong Nescafe Original. Tandaan. Basketball has always been a big part of my life. Para. Thank Thank you, Boss Bell, sa paharap. It's game day with the 88 Sports. That's it.ph. Ganda ng hair! Mag-block hairstyle tayo for the show. Gusto mo hair ko? Let's grow it! Sums up strong and long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. Amazing! Sums up! Today, let's make our own version of tuna bibimbap using San Marino corn tuna Spanish style. Sip, sarap! Oo nga, Boss Bell. Malapit na. San Marino corn tuna! Everyday bumubuhat? Hindi ka kasi may conditioner. Creasoft Vitamin Boost Conditioners has 10 times more vitamins for up to 10 times greater hair that gets more beautiful every day. Creasoft now 30% more. Ano ang tawag sa tropa mong matangkad? Ano? Edi, tola! Ano ko niya ako? Ito ang tol! 30 years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Paano pag lumabo ng mata dito? Iyo, Executive Optical X-Bright Care. State-of-the-art facilities, affordable eyewear. Stop staring. Connecting with your dad, not you. Of your eyes, just damage buildup in your hair. Say no more. Dove Hyaceramide Treatment Mask with hyaluron-ceramide penetrates hair strands to reverse 10 signs of damage buildup. Stronger, smoother hair. I love it. Dove Intense Repair. This is how it's done. I was so inspired because of somehow critical details of my life, so little interactions and conversations. It's a surprising feeling that I haven't felt in a routine of my life. To be honest, naiyak ko kasi very grounded and very real. The beauty isn't in simplicity. It's in the quiet moments, the tension, yung ramdam na ramdam mo. Doon nagiging mas power. Anong ang choice mo? Sarap! Spicy at sweet and extra hot. Alicia brown crackers. Choose your hot. First day taping! Oo, may last day na ko. Sunsilk with active ingredient. Lemon oils, vitamins, proteins para always smoother hair na may tumang makakabigil. Walang makakabigil. Action! Sunsilk with active ingredient. Yung technique ko, Oo, salamat. Nakalimutan mo yung application na. Pasabihin mo na yan sa kanila. Sige, next time na lang. Magkikitaan mo tayo ulit eh. Ay, hindi. Ihapon mo kasi dapat binigay ko sa kanya. Pero para kasi salamat natin gusto mag-alaga sa kanya. Sige na, sige na. Aabutan mo pa na. Hindi pa nakakalayo. Sige na. Babalik ko ako. Oo. Dude. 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 Kapatid ko, ang tao. Nalaman ng kapatid ni Andres kay Manuel Rinaldo si Manuel ang kumukot sa kanya. Hinayaan ko lang siya na mahirapan hanapin ang kapatid. Alam mo pala kung nasaan. Gagamitin natin si Jun para mahanap ng sumunod. VIP Productions, yung trabaho natin. Sa player detail, wala na ang mga Ang paghiningin na ito ay magyayari sa isang sarili libre. Diego, unahan ka. Andres, dapat lagi ka nakatigil kay Darius. Kailangan sila na pumunta ka sa San Rafael. May makikita ka rest house doon. Makikita mo hindi lang si Miranda. Pati si Hannah at si Grace. Saan ka
tayo tumutin. Sa tingin mo ba may kakayanan itong si Sarah ng doktor ng picture? Isip ka naman, Dineres. Pero kaskante ka ba ng search warrant? And I want it done now. Galing yung mga polis sa bahay namin kanina. May search warrant for mommy and even kay Ana. May nakuha na silang ebidensya na hawak na si Grace. You're ruining your career. Pagkakataon na ba ng kagabi sa kanya? Parang may oras pa. Umuwi na kayo. Pinanawagan si Sarah. Tumatao. Sabi, kayo ng mga pagturo na si Ana. One time na rin mga pulis yung Miranda. Ikaw na magiging main host ng drama. You won. It's not that simple. So what's your plan? Kailangan mas lalong siraan si Miranda. Pakiramdam ko talaga merong mas malalim na dahilan kung bakit niya pinagtatanggol yung ano niya. Kinidnap niya si Grace for the fame at para sa sarili niya. Hanggang ngayon, wala pa rin statement ang STV Network kaugnay sa pagkakasampot ni Miranda Valdez sa kidnapping. Pinag-usapan ko lahat. Pasensya na ko talaga. Hindi ko na po alam kung okay yung natawag sa inyo sa lahat ng nangyayari ngayon. Hindi niyo naman kailangan sirain yung pangalan niyo para sa amin ni Grace. Yung lahat na pinaghirapan ko. Salam Multimedia. Sila, diba? Good Bakit sabihin evening. na hindi totoo lahat ng yun? Miranda, people are getting crazy. They're starting to believe na totoo lahat ng balita tungkol sa'yo. We all know it's not true. Not for the management. Pinapatawag na din nila si Julius at lahat ng staff. Gusto nilang gumawa ng investigation. They want to sue you for defamation dahil siniraan mo ang reputasyon ng estasyon. Pagpapagaling kanila ng malaki, Miranda. Hindi ko na lang gagawin ko. Carmen, calm down. Tawagan mo si Dixie. Hindi ka ng tulong sa kanya. Miranda, di ka na magpakakita. Hindi mo rin namin lahat ng tulong. The headlines are damaging, not just to your mother, but pati na rin sa firm natin. And unfortunately, you being the daughter of a high-profile kidnapper is affecting our credibility. Wait, kidnapper? As far as I know, walang kontra na humahatol. Jessica, kalat na yung pictures na kasama niya yung bata. At hindi nakakatulog na nagtatago siya. Kung hindi na siya lumabas para magpaliwanag. We need to distance ourselves from this situation. So, wala yung galing tanong. Madami na nung nag-pull ng account, Jessica. Wala nang gusto magpa-assign sa'yo as abogado. It is out of our hands. Kamusta? Sigurado ba siya hindi pa natin siya naging sa ospital? Akala mo best ito nangyari sa kanya. Yun ang gusto niya. Sino naman dapat? Mag-end na po ako. Thank you so much. Bell Mix TV. Jin TV Mix. Is Alamotay Mecha. Raketera Mista. Postchin. Search sa car. Thank you so much sa inyong lahat. Ma'am Lisa Vlog. Thank you. Sir Alfredo Mix Vlog. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye, Ma'am Jean. Good night. Sigurado magiging